Tila umalma nga si Vice President Sara Duterte sa mga mambabatas na nagsasabing ilegal at nabahiran umano ng korupsyon ang 125 milyong confidential fund niya noong 2022. Tinukoy nga ni VP Sara ang pangalan ni na Senator Rizo Hontiveros, ACT Teachers Representative Franz Castro at ang Makabayan Bloc, na siyang kumukwestiyon sa pagkakaroon ng nasabing confidential fund ng Office of the Vice President. Saad pa niya, Senator Rizo Hontiveros, "While she amuses the nation with her flair for drama, could only wish the 2022 confidential fund was accessed illegally." Dagdag pa niya, "It's a shame, they still cannot produce any proof to support their dirty imagination. The indignity they have caused the Congress and the Senate should be enough for us not to give them serious attention." Gayunpaman, pinasalamatan naman ni VP Sara sina Pangulong Bongbong Marcos, Executive Lucas Bersamin, Defense Secretary Gilbert Teodoro at Marikina Congresswoman Stella Kimbo, sa pagdepensa ng kanyang pondo. Inamin nga rin ni Duterte na nag-request siya sa Office of the President, kaya sila binigyan ng pondo noong nakaraang taon. Matatandaan nga na sa pagharap ni VP Sara sa Senate Committee on Finance, ay ginisa ito ni Hontiveros. Si Castro naman ang unang kumuwestiyon sa nasabing pondo, na ginastos daw ng Office of the Vice President, sa loob lamang ng 19 days noong December 2022. Ngunit ayon nga kay VP Sara, ay wala silang patunay para sabihin na nabahiran ng korupsyon ang nasabing confidential fund. Naghihintay nga raw si VP Sara kung meron na ba daw ang mga ito na inihain na kaso laban sa kanya, para masigurado raw na may ginawang mali ang Office of the Vice President, pero wala nga raw silang patunay at maipakita, at sa halip ay patuloy raw ang kanilang ginagawa para lamang daw siraan ang imahe ni VP Sara. Ani Duterte, "Give something complete that I did something wrong, but there's nothing, wala, pero tuloy-tuloy yung atake nila para in the end, yung hindi totoo, maging totoo sa utak ng mga tao." Hirit pa niya, "Inaantay ko hanggang ngayon, araw-araw tinatanong ko, meron na ba silang na-file na kaso or anything to really sure, na merong ginawang mali ang Office of the Vice President." Samantala, bumuwelto nga si Hontiveros, sa pamimersonal umano ni VP Sara sa ginawa niyang pagbusisi sa panukalang budget ng OVP. Ani Senator Hontiveros, "Trabaho lang walang drama. Akala ko ba VP Sara, the OVP can live without confidential funds? Bakit parang pinapawisan na yata kayo dyan, budget hearing pa lang? Lahat naman ng ahensya naglalabas ng proposed budget. Hindi kayo special." Dahil nga dito, ay tila nag-react naman ang mga kilalang diehard Duterte supporters na sina Chris Etchu at Joel Saripa, hinggil sa issue. Sabi pa ni Chris Et, "Kaya lang, majority of the people trust and support Sara. She had the highest number of votes, and Risa trails at the bottom of the senator list. People trust that Sara will not withhold money, even confidential funds. People still think Risa had something to do with the anomalous PhilHealth funds until now, so, basically politics is just who people trust more, and between the two of them, it's not Risa." Wika naman ni Noel Saripa, "Grabe talaga itong mga kalaban, same ginagawa nila since Marcos, inuulit-ulit nila ang kasinungalingan para maging katotohanan. Yung mga DDS nag-aantabay lang, if you cross the line, we will be very active again, and we will be there for Inday Sara Duterte." Kaya ano ang inyong reaksyon sa balitang ito? Mag-iwan lamang ng komento o opinyon. Maraming salamat po.